Mailag Agri School bilang forerunner ng CMU. Ang first school na itinatag sa Bukidnon noong 1908. Nagsimula ito bilang Mailag Industrial School at huli noong 1910, naging Mailag Agricultural School. Ang paglikha nito ay pinasimula ng kalihim ng panloob na si Professor Dean Conant Worcester sa panahon ng kolonyal na Amerikano kasama si Senior Manolo Fortich na huli ay naging gobernador ng sub-province ng Bukidnon. Ang unang guro sa paaralan nito ay si Santos Cudel na nakakuha ng edukasyon sa Silliman Institute Dumaguete ng Negros Oriental na nag-aral doon mula sa Pangasinan. Noong 1913, siya ay pinalitan ni Sempliceo Epanag matapos ang una ay italaga sa supervised Lumbayao Agricultural School sa rekomendasyon ni Dean Worcester at Governor Manolo Fortich. Ang nasabing paaralan ay inilipat sa Managok upang magkaroon ng mas malawak na campus ngunit nasira ng World War II ang lahat ng ari-arian nito kaya't inilipat sila sa mas malaking lugar ngayon kung hindi man ay CMU sa Musuan, Bukidnon. Paglagda ng pormal na pagsuko ng mga tropa ng Hapon sa Bukidnon. Pinirmahan ni Japanese General Morozumi ang dokumento ng pagsuko sa harap ng 31st Infantry, Dixie, Division Commander General Joseph C. Hutchinson. Noong ikawalo ng Setyembre, 1945, sa Camp Impa Lambong. Sa likuran ay ang Mount Kalayo aka Musuan Peak. Sila ay Japanese soldier na sumuko habang naghihintay ng transportasyon sa Cagayan de Oro para ipadala pabalik sa Japan pagkatapos ng World War II. Ang lokasyon nito ay maaaring nasa pampang ng tila mga anyong tubig ng pulang e. Ng ilog sa Lambo, Valencia City. Valencia Airfield sa World War II. Iyan ay dapat na baybayin ang Hagcol sa halip na Jagol sa Valencia City. Isang World War II aerial photo sa isang airfield na itinayo ng Amerikano para sa Air Force Fighter Bomber Plane. Kung hindi man bilang Hengdangon Road malapit sa Iglesia Ni Cristo Church patungo sa Lorugan, San Carlos ay dapat na isang lumang daan kung saan ang naturang cross-shaped airfield ay malapit na matatagpuan noon. Valencia Airfield noong 1939. Larawan ng inilarawang Valencia Airfield noong Pebrero ng 1939. Kaunti lamang ang mga bahay ng Valencia noon, gaya ng itinuro nito. Ang Mount Kalayo aka Musuan Peak ay kasalukuyang nagpapanatili ng mga halamang kagubatan nito. Ang riparian forest ng Malibatuhan Creek ay marami noon. Ang pamilyang Dipterocarp ay malayo na o wala na sa pagitan ng open land ay halatang Kogon grassland vegetation. Ang Valencia Airfield ay dating mahalagang pasilidad ng American Air Force, military. Kinuha ng Japan ang mga naturang pasilidad sa panahon ng kawalan ng Amerikano pagkatapos nitong sumuko at napanatili ang kontrol sa panahon pagkatapos ng pagpapalaya. Sa ngayon, ang lugar ay isang plantasyon ng tubo at commercial residential housing subdivision sa harap ng bus terminal at malalaking mall. Valencia City, Bukidnon. Ang lungsod ng gintong pag-aani, or the City of Golden Harvest, ang lungsod ng Valencia ay isang ikalawang klaseng lungsod sa lalawigan ng Bukidnon, Pilipinas. Ito ang pinakamatao sa lahat ng mga lungsod at munisipalidad, at ang ika-anim na pinakamalaki sa mga tuntunin ng lawak sa buong lalawigan ng Bukidnon. Kasaysayan ng Valencia City. Ang teritoryo na ngayon ay binubuo ng lungsod ng Valencia ay ang dating 13 barangay ng lungsod ng Malaybalay, Bukidnon. Ang pinakaunang mga naninirahan sa lugar na kasalukuyang bumubuo sa bahagi ng poblasyon ay mga katutubo ng Bukidnon na nagtatag ng isang pamayanan sa tabi ng pampang ng Ilog Pulang-e at ang pinagtagpo ng Ilog Panglibatuhan.
Ang mga pioneer ay pinangunahan ni Dato Sebastian Manangkila kasama ang mga pamilya ng mga Benalhe, Laugas, Dongogans, Guaans, Lanayans, at mga Arenzo. Ang unang lugar ng pamayanan ay isang sitio na pinangalan ng Panglibatuhan, dahil ang lugar ay makapal na kagubatan ng mga species ng puno na tinatawag ng mga katutubo bilang Malibato Trees. Noong 1911, binuksan ang Onroom Barrio School, at ang unang guru nito ay ang Yumaong Leon Galorpo. Ang school site na iyon ay tinatayang ang kasalukuyang lokasyon ng Poblacion Barangay High School. Pinangalanan ni Galorport na nagmula sa kanyang bayan, Valencia, Bohol. Ang paaralang Valencia School. Nang ang sitio ay naging baryo ng Malaybalay, pumayag ang residente na pangalanan itong Valencia. Sa wakas, nang ang katimugang bahagi ng Malaybalay ay ihiwalay bilang isang bagong munisipalidad, ang mga petitioner ay sumang-ayon na pangalanan ang munisipalidad bilang Valencia. Ang baryo na Valencia ay ngayon ay Barangay Poblacion at ang upuan ng pamahalaang lungsod ng Valencia. Ang mayamang likas na yaman na natagpuan sa teritoryo ay umakit sa mga Kristiyanong naninirahan mula sa matataas na populasyon sa baybayin ng Mindanao, Visayas at mga isla ng Luzon. Ang imigrasyon ng mga Kristiyanong naninirahan sa lugar ay nagsimula noong kalagitnaan ng 1930s. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang patuloy na pandarayuhan ng mga Kristiyanong naninirahan ay higit na nagpalaki ng populasyon sa lugar mula 13,878 noong 1960 hanggang 64,541 noong 1975. Ang populasyon ay lumago sa 181,556 ayon sa pinakahuling census na isinagawa ng National Statistics Office noong 2010. Populasyon, wika, lugar. Ang Valencia City ay may kabuuang lawak ng lupain na 607.13 square kilometers, 234.41 square miles, na may kabuuang populasyon na 181,556 2010 population census. Ang lungsod ay matatagpuan sa gitnang bahagi ng lalawigan ng Bukidnon. Ito ay hangganan sa hilaga ng munisipalidad ng Lantapan at Malaybalay City, sa silangan ng munisipalidad ng San Fernando, sa kanluran at timog kanluran ng mga munisipalidad ng Pangantukan at Talakag, at sa timog ng mga munisipalidad ng Maramag at Quezon. Pampulitika na kapanganakan. Ang pangunahing gumagalaw sa paglikha ng Valencia bilang isang munisipalidad ay si Ginoong Teodoro Pepito, na, kasama ang mga residente ng Barrio Valencia at mga Karatig Barrio, ay nagpasimula ng petisyon para sa conversion ng teritoryo sa isang ganap na pangakong munisipyo. Ang petisyon ay ipinasa sa Provincial Board ng Bukidnon para sa pagsasaalang-alang at ang Lupon ay nagpasa ng isang resolusyon na nag-aproba sa paglikha ng munisipyo ng Valencia at ipinasa ito sa opisina ng Pangulo ng Pilipinas. Sa bisa ng mga probisyon ng Executive Order No. 360, ang munisipalidad ng Valencia ay formal na isinilang noong 16 ng Enero, 1961. Itinalaga ni Pangulong Carlos P. Garcia sina MSGers Teodoro N. Pepito at Ernesto Garcia bilang alkalde at vice-alkalde ayon sa pagkakasunod. Sa pagkahalal kay Pangulong Diosdado Macapagal noong Nobyembre, 1961, isa pang hanay ng mga opisyal ng munisipyo ang hinirang kasama si Honorable Lucilo Alquino bilang municipal mayor at Honorable Solomon Gao ay bilang vice-alkalde. Kaya, sa pagitan ng 1962 at 1963, dalawang set ng municipal officials ang nagsilbi sa lungsod ng Valencia. Sa regular na lokal na halalan noong Nobyembre, 1963, nanalo si Pepito at naging unang nahalal na alkalde, kasama si Ernesto Garcia bilang vice-alkalde. Muling nahalal si Mayor Pepito noong 1967, at muli noong 1971. Gayunpaman, bago matapos ang kanyang termino noong 1975,
Idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos ang batas militar noong 1972 at sinuspinde ang halalan para sa mga lokal na opisyal. Nagpatuloy si Mayor Pepito sa panunungkulan bilang alkalde hanggang 1978 nang siya ay nagretiro sa serbisyo ng gobyerno. Ang vice-alkalde, si Absalon Caterata, ay humalili bilang municipal mayor hanggang 1979 nang italaga ni Pangulong Ferdinand Marcos si Santiago W. bilang acting mayor ng Valencia. Noong 1980 lokal na halalan, si Absalon Caterata ay nahalal na alkalde ng munisipyo, kasama si Romulo Macaluod bilang vice-alkalde kasama ang lahat ng mga konsehal sa tiket ng oposisyon. Noong Pebrero 1986, naganap ang People Power Revolution sa Maynila at naging Pangulo ng Republika si Corazon Aquino. Sa panahon ng kampanya para sa pag-aproba ng bagong konstitusyon, buong pusong sinuportahan ito ng pamahalaang munisipal sa pamumuno ni Mayor Absalon Caterata. Noong Enero 1988, muling nahalal si Caterata bilang alkalde at ang kanyang running mate, si Berthobol Ancheta ay nahalal bilang vice-alkalde kasama ang pitong konsehal sa ilalim ng kanyang partido. Makalipas ang ilang buwan, nahalal siyang Pangulo ng Bukidnon Mayor's League at katulad din bilang Pangulo ng Mayor's League of Region 10, noong gabi ng 21 ng Abril, 1988, si Mayor Absalon Caterata ay binaril ng hindi kilalang mamamatay tao sa harap ng kanyang tirahan habang hinihintay ang kanyang service vehicle na maghahatid sana sa kanya sa isang evening program sa Town Plaza. Pagkamatay niya, si Vice Alcalde Berthobol Ancheta ang naging alkalde ng munisipyo, at si Aphrodisia Caterata, ang asawa ng alkalde noon, ay hinirang na miyembro ng Sangguniang Bayan. Sa sabay-sabay na halala noong 1990, muling nahalal si Mayor Berthobol Ancheta habang si Aphrodisia Caterata ay nahalal bilang vice-alkalde hanggang Hunyo, 2001. Sa bisa ng Republic No. Act, 8,985, ang munisipalidad ng Valencia ay ginawang isang bahaging lungsod na kilala bilang Lungsod ng Valencia sa pagkilos ng pag-convert sa munisipalidad ng Valencia noong 12 ng Enero, 2001. Noong 2001, halalan, si Jose Galario Jr., dating hepe ng pulisya ng lungsod ay nahalal bilang city mayor, habang ang anak ng alkalde noon, Absalon Caterata at dating vice-alkalde Aphrodisia Caterata ay nahalal din bilang vice-alkalde ng lungsod sa tao ni Leandro Jose Caterata. Noong 2004, lokal na halalan, ang kasalukuyang mayor at vice-alkalde ay tumatakbo para sa posisyon ng alkalde ng lungsod. Si Jose Galario Jr. ay lumabas bilang nanalong kandidato kasama si Benjamin Verano bilang vice-alkalde. Noong 2007 elections, natalo si incumbent Mayor Jose Galario Jr. sa kanyang karibal na si Leandro Jose Caterata sa pagka-alkalde ng lungsod. Si Benjamin Verano ay muling nahalal bilang vice-alkalde ng lungsod. Sa pangkalahatang halalan noong 2010, ang nanunungkulan na si Leandro Jose Caterata ay muling nahalal para sa ikalawang termino, habang si Benjamin Verano Sr., ang running mate ni Caterata, ay nanalo sa vice mayoralty position ng lungsod ng Valencia. Gayunpaman noong unang bahagi ng 2010, namatay si Verano sa opisina at pinalitan ni Azucena Werves, ang presidente ng Association of Barangay Captains ng Valencia. Noong 9 ng Hunyo, 2014, si Vice-Alkalde Azucena Werves ang naluklak sa pagka-alkalde ng lungsod matapos mahatulan si Mayor Galario sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, RA 3,019, kaugnay ng kanyang utos na ilipat si Ruth P. Piano mula sa Budget Office patungo sa isang hindi umiiral na opisina ng City Liaison Officer. Noong 9 ng Mayo, 2016, nahalalan, si Mayor Azucena P. Werves ay inihalal ng mga mamamayan ng Valencia laban sa kanyang mga karibal na sina Amy G. Galario, Renato Centillas, at Leandro Jose H. Caterata. Muli rin siyang nahalal noong 2019 elections kasama ang kanyang running mate na si Dr. Policarpo P. Merilo IV bilang Vice Mayor.
Mula sa core nito, na poblasyon, ang lungsod ay 27 kilometro mula sa provincial capital ng Malaybalay City at 118 kilometro mula sa regional center ng Cagayan de Oro City. Ang paraan ng transportasyon ay sa pamamagitan ng bus at pribadong sasakyan at sumasaklaw ng humigit kumulang 2-3 oras na biyahe. Ang relatibong distansya ng barangay mula sa city proper ay nag-iiba, 4 ang mahigit o kulang, 5 kilometro ang layo, 20 ay 6-15 kilometro ang layo, habang ang natitirang 7 na itinuturing na pinaka-interior ay matatagpuan 16 kilometro o higit pa mula sa tamang lungsod. Walang mga daungan o paliparan sa lungsod, ngunit ang pinakamalapit ay nasa Cagayan de Oro City. Pero sa ngayon malapit nang matapos ang paliparan, airport, sa Don Carlos, Bukidnon. Karamihan sa mga tao ay nagsasalita ng Cebuano. May mga nagsasalita ng Ilonggo at Ilocano. Ang Ingles at Tagalog ay malawakang ginagamit sa mga paaralan, negosyo at mga opisina ng pamahalaan. Mga produkto at serbisyo. Ang pagsasaka ang pangunahing aktibidad sa ekonomiya sa lungsod ng Valencia. Palay, mais, saging, root crops, at mga gulay ang pangunahing produkto ng sakahan. Ang pakyawan at tingi ay ang nangingibabaw na komersyal na establisimiento sa sentro ng lungsod. Ang mga industriya ng cottage ay gumagawa ng mga artikulong gawa sa kahoy, na prosesong pagkain, at mga handicraft. Pagkakataon sa negosyo. Ang Valencia City ay ang sentro ng kalakalan at komersyo sa Bukidnon dahil sa sentrong lokasyon nito sa puso ng Mindanao, at sa mabilis nitong paglago ng ekonomiya. Ang lungsod ay kilala sa Valencia Rice, isang iba't ibang uri ng bigas.